Hello guys, kumusta po kayong lahat? Welcome back to my tutorial. Sa video po na ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano po gagamitin ang layers at para po maintindihan po ninyo kung ano po ang layers ng Photoshop. So sa video po na ito is hindi po ito masyadong kompleto pero sana may matutunan kayo. Okay, so start po natin sa pag-open ng ating Creative Cloud. Ito lang. Start po tayo sa pag-open ng ating Photoshop. So ang Photoshop ko ay sinubscribe ko siya. So ngayon is itong Creative Cloud. Open natin. Galing dito ang ating Photoshop. Medyo may katagalan na pag-open kasi gumagamit ako ng screen recorder. Yan. So yung layers po, i-explain ko lang sa inyo kaunti. Ang layers ay parang ano yun siya, yung stack of like plastics na transparent. Kung ano lang po yung gagawin mo dun sa layer, yun lang po ang nagiging effect. Pero kapag doon ka nagtatrabaho sa layer, yung pinaka-original na document mo ay hindi naapektuhan. So anytime pwede mo yung i-remove, i-delete, tanggalin, or ilipat-lipat sa loob ng yung project. So lagi ito magsisimula tayo, mag-create tayo ng new. Wala. What happened? So sa video na ito, ipapakita ko po sa inyo kung lahat ng gamit na hindi naman po lahat. So like sisimula na po natin sa pag-create ng new. So dito muna tayo sa default Photoshop size. Create. So ang gagawin po natin ngayon is lalagay tayo ng mga photos dito, lalagay tayo ng text, adjust tayo ng photo, like tatanggalin natin yung background ng photo, dagdagan natin ng brightness and contrast ng photo sa yun. So ito yung ngayon yung ating white background, ito yung first layer. So by default yung default photo size at saka naka-white din yung, hindi na natin binago yung background white. So dito nag-white na siya. So gusto ko ngayong papalitan ng kulay nitong ating background. So dito sa baba, ito naman yung mga like ito yung adjustment layers. Ito naman yung mask, ito naman yung FX, ito naman yung FX ng layer style. At saka ito yung adjustment layer. Ito yung folder kung mag-group na tayo ng layers. Ito naman yung new layer na empty, walang laman. Pag i-click mo yun, pwede kang gagawa naman ng paint or maglalagay ng file dyan mamaya. So gusto natin palitan itong background. So gusto nyo palitan ng kulay, dito sa taas meron tayong color swatches, gradient patterns. So pwede tayong kumuha ng iba't ibang kulay dito na namin pipilian. So gusto kong palitan yung background ng gradient layer. So anyway, pagpapalitan mo yung background, dito ka kukuha itong solid color, gradient at pattern. So gusto ko ng gradient. So click ko yung gradient. So ito, napansin nyo lumabas itong bagong layer. So ito yung gradient layer. So for example is yung sa gradient is gagamitin natin is sa aking gusto is gray. Itong gray, pipiliin ko. Yan. Pag okay ka na, click mo lang yung okay. So napansin yung nag-iba yung kulay ng background dahil yung dito sa layer na ito. So kung gusto natin ibalik sa white, ayan, pindutin na natin ito. So babalik na sa pindutin na ilat. Ayan po. So yan ang gagamitin natin ngayon. So gusto ko maglagay ng photo dito. So ano bang gagawin natin kung maglagay ng photo? So dito tayo pupunta. Itong new layer. So pag click niyan,
lalabas itong layer 1. So itong layer 1, gusto maglagay ng picture dito. So ano ba ang gagawin natin? So sa ngayon wala pang nangyayari, ito pa rin siya, gray background pa rin. So empty pa itong layer na ito. So kukuha ko ng robot, kasi robot yung gustong ilagay sa document natin ngayon for tutorial purposes. So kukuha tayo ng file, punta tayo dito sa file, at saka pupunta tayo dito sa place embedded. Doon sa place embedded, lalabas itong folders natin ngayon. So maglulupit tayo kung saan nakasave yun. So nandito yun nakasave sa understanding layer folder. So ito ang gagamitin natin yun. Yan. So ngayon, lalabas na itong robot natin. So automatically ito yung lalabas. So may naka-X naman, napaligid na rectangle for edges. So pwede natin itong i-adjust, paliitin ng kaunti, or i-stretch sa gitna, or vertically or horizontally. So sa ngayon dyan lang muna natin siya ilalagay sa bandang kaliwa. So kapag okay ka na yan, click mo lang itong check sa taas dito. Click check. Okay. So ngayon, gusto nating tanggalin itong background niya, itong background ng robot na ito, dahil hindi magandang tingnan. Or for me, gusto kong tanggalin. So like, kung anong gagawin natin para yung matitira na lang yung robot. So pupunta tayo dito sa select. So panatilihin pa rin na ang naka-click siya dito sa layer na ito, itong DSC0048. Kung gusto niyo naman i-rename siya, double click lang siya dyan, tapos halimbawa i-rename natin siya ng whole body robot, body fronts. Oops, expand. Enter. Tapos yun na siya. So ulit, kung gusto nating itong robot lang matitira, tapos tatanggalin natin itong buong background niya. So pupunta tayo dito ngayon sa select. Dito sa select, piliin mo itong subject. Yan. So magsiselect na automatically ang Photoshop ng subject. Kung ano yung pinaka-clear sa photo, yun yung kukunin niya. Yung blurry background, tatanggalin niya. So ito na siya. So pinili na itong mga nakikita ninyo gumagalaw na lines sa gilid. Pero tingnan niyo mabuti bago niyo pipiliin, isa-select yung bago niyo ipa-finalize. Kasi dito sa selection, minsan dito mga masyadong highlighted or hindi masyado klarong parte ng photo ay tinatanggal din yan. So paano ba natin ito siya check? So punta kayo dito sa zoom, itong magnifying glass na icon, tapos i-zoom in natin para nakikita natin siya. Oops, sobra pampas, zoom out na, zoom out ng kaunti. Teka lang, oops, sobra rin to zoom out. Okay. So ngayon, paano natin siya like ito, tingnan nyo ito. Yan. So like mga ganyan mga bagay ito. So ayusin natin yun siya. Okay. So gagawin natin is pupunta tayo dito. Itong selection tool. Yan. Dito sa quick selection tool, dito sa taas may makikita kayong iba pang mga kasama niyang tools. So dito lahat. So like ito, pag may idadagdag ka na isasali mo doon sa yung na-select na subject within the selected area, i-click mo itong plus. Kung mayroon kang gusto i-select na isi-select mo, tatanggalin mo itong nasa loob. Ouch! Yan. Tapos pag may halimbawa may gusto kang bawasan doon sa na area,
Sorry. Gusto kong bawasan is click mo tong minus. So like ito. Sorry. Nandito pa pala tayo. So dapat na-click siya dito. Yan. Sa selection. Tapos ito minus. So gusto natin matanggal ito dito. Tira na lang is ito. Buong robot lang talaga. Okay. Pwede mo rin i-adjust itong laki ng pixels na covered niya ng selection tool. So like ito babawasan natin, gawin na natin mga 6 pixels or something. Click enter para mawala yun. So nangyayari dito. Ito lang mawala ito. Sorry guys. Ang nagamit ko kasi ngayon is yung palakihan muna natin ito para mabilis mawala. Okay, enter. So dapat sa layers lang tayo nakafocus nito. Natin ang taas. Okay. Wala. So, tingnan nyo na mabuti para maselect nyo na maayos. So, itong layer tutorial natin, sasali ko na rin yung ibang mga tools. Sana may nakukuha din kayo dito. So, this tutorial is for the beginners only. So, hindi ito applicable sa may mga alam na sa tutorial. Baka mas magagaling pa sila. Mushkila. Teka lang. So, you can undo. If you want to undo something. Command Z for MacBook Pro and Control Z for Windows. Yun lang. Tapos ayan, babawasan natin dyan. Dito muna tayo, babalik natin dito sa selection tool, minus ba't dito? What is that? Kasali pala yun. Balik na natin. Ayan, okay. So dito titingnan natin ano ba yung select na dito. Wala. Kailangan natin palitin mo dito 7. So select mo. Ayan. Dito na natin ang taas. Oops, meron pa dito. Hindi siya dito. Dito sa taas. Okay. Select yung buong hands. Arm ng robot. Para oops. Dito is I think because of shadow. Okay, at yan na lang muna for tutorial purposes lang ito. And then ito dito is yan, tatanggalin din natin yan na parte ito sa gitna. Yan. Ayusin natin ito ng kaunti. Yan. Okay. So kung okay na kayo dyan, example ito, okay na kayo nito, is
So, kung halimbawa okay na kayo dito, so make sure naka-click pa rin, nandyan pa rin tayo na layer. So ito naman ay tinatawag na mask. So like ito, pag isi-select mo ito ang subject, kailangan mo gumawa ng mask. Yung mask yung nag-hide ng yung subject na, yung hindi kasali na subject, yung background. Like pag i-click nito, titingnan nyo kung anong mangyari. Yan. So yan, tingnan nyo, nawala na yung background niya. So ngayon, titingnan nyo itong nandito sa mask, yung ano, yung background niya, itong black. So itong white, ito yung nakikita nyo, itong black, ito yung nakatago. So kung i-invert mo yan, ang mangyayari is kung halimbawa naka-click siya dito, itong sa mask na to, like yan, hindi dito ha, ito dapat naka-click siya dyan. Kung i-invert nyo siya, like command I, click nyo gagamitin nyo yung command I, nangyari, na-hide yung ating subject, ang natira na lang is ang ating background. Pero babalik ulit natin siya, i-undo natin. So yan po, yan. So once nagawa nyo na ito, pwede nyo lagyan ng effects itong ano natin, itong robot natin. Pwede nyo na i-adjust natin yung ano natin, yung kulay. Like dito sa i-click natin ulit itong layer ng robot, punta tayo dito sa layer sa taas, like itong layer style, babaguhin natin siya. Yan din ay pwede nating nakikita din dito sa baba, pareho lang din yan siya dito. So like ito is lalagyan natin ng style na inner glow. So yan, may mga ano siya dito, adjustment, like yung nakikita nyo sa edges dito, nagkulay puti yung glow niya, nag-glow siya sa gilid-gilid. Yan, so pwede nyo papalitan ang kulay ng inner glow. Example, gawin natin red. So ito yung color picker, lalabas yung color picker. So pwede kayong pumili ng kahit anong kulay dito na sa color picker. So like yan, gagawin natin red yung glow niya kasi kulay red siya. So for example, may opacity din dito. Example, itataas natin yung opacity. Na-observe niyo may nakapaligid na glow na reddish color. Yan. So sa edges, like dito sa ano, itong black na ito, parte ng robot, reddish na yung ano niya, yung edges. So kung i-increase natin ang opacity, mas lalong titingkad yung kulay ng glow. Yan. So for example yan at 59%. So kapag okay ka na dyan, yala, let's go okay. So click okay. So for example, ganyan. So ngayon is masyadong madilim, parang hindi masyadong kita yung robot natin. So gusto kong iba-brighten pa siya at iba-brighten at lagyan ng contrast pa. So gagawin natin is magdadagdag tayo ng layer na naman. So dito sa adjustment layer, marami tayong pipilian dyan. So dito is meron tayong ito, brightness and contrast. Example, brightness and contrast. Yan, so dadagdag siya ng new layer. So itong new layer natin is ma-adjust natin dito yung contrast. Example, auto na lang gagamitin natin. So siya na yung gagawa para sa atin. So yan ang ginawa niya, masyado maliwanag. Binabaan niya ng contrast ng -48, pero yung brightness niya tinaas into 102. So I think I have to do it myself. I-undo natin siya. Yan, tapos at saka isa pa pala, redo muna natin siya. File, redo brightness, kasi papakita ko lang sa inyo. So ito pa dito, itong clip. So kapag nakamask siya like ganyan, pwede mong i-clip doon sa subject lang yung effect ng adjustment. Like ito, titingnan nyo ng mabuti. Pag naka-clip, yung effect niya dito lang sa subject natin. Kapag hindi siya naka-clip, yan, buong document talaga, buong lahat ng parte. So like ito is i-clip lang natin siya sa robot. Titingnan natin yung effect. Medyo maganda naman pala. So for example, yan, tinanggalan niya ng kaunting contrast para makita yung detalye sa baba, like doon sa black. Kasi pag mataas pa lang contrast niya is
hindi mo na makikita yung details sa baba. So for I think, yeah, this is okay for me. Oh, yeah, I think okay na yan. So i-exit na natin siya dyan. Click. So I think dadagdagan pa natin ng kaunting effects itong robot na ito. So dito pa rin tayo sa adjustment. So titingnan natin ang curves. Ito ang curve. So meron din siyang auto. So for example, click natin ang auto or ikaw na mismo ang mag-a-adjust dito sa curve. So dito meron siyang pagpipilian, may color negative, may cross process, darker, may increased contrast, lighter, linear, medium, negative RGB, strong contrast, at custom. Kano yung gagawin ng custom. Meron din siyang auto. For example, yung auto natin siya, ang gagawin niya. Masyado niyang pinaliwanag pa. Mas na siya, nag-brighten pa siya lalo, tinaas niya ang highlight. In-highlight niya pa lalo. Pero I think hindi naman siya magandang tingnan. So click natin ang auto para babalik sa hindi pala, i-undo natin. Reset. So ang gagawin natin is example, titingnan din natin ito. Dito tayo sa cross process. Wala. Ito ang niya, effect niya. So binago niya lahat, itong blue, ang red, ang green. So binago niya yung RGB lang, yung combined RGB lang yung hindi niya binago. So kung gusto niya ito, why not? Pero kung hindi, babaguhin muna natin, i-undo. So for me, I'll check. So I have to clip this one too, dito, sa subject lang para hindi maapektuhan yung background natin. So like for the subject only, let's try again the auto if it works well. No, it doesn't work well for that. So kailangan natin gumawa like example, babaan natin yung kaunti, yung niya, yung shadow. Yan, I guess it's better for me. Hindi siya masyadong mataas ang shadow. Sa highlight naman is well, I'll settle for that. So okay na ako dyan. So for example, ano ba to, masyadong reddish pa. So like babaan natin or okay na tayo dyan muna. Okay, anyway, this is for layers only. So agawa na tayo ng brightness, curves. Pwede mo rin ma-adjust ang kulay niyan. Like dito is example is sa vibrance naman, adjustment, pwede mo rin yan to. So like ito, ipipinan, i-clip natin siya doon sa subject na mismo. Pwede mong i-increase yung vibrance. Yan. Yung saturation, pwede mo rin siyang i-increase, but make sure lang na hindi siya oversaturated. Yeah, I think that's nice. Reddish, glossy red. Red, glossy. Glossy red. Okay. So settle na tayo dyan. Okay na tayo dyan. So, example, dadagdag na naman tayo ng text. Example, dadagdag tayo ng text. Or, gusto nating i-move ito sa gitna. So, babalik tayo doon sa layer kung nasaan ang robot. So, like ito, dyan, click na natin yan para kung gusto nating i-move to, dito tayo sa edits, free transform. Ito, free transform. Meron ding shortcut nito. Ang shortcut nito is yung Command T for Mac. For Mac, tapos for MacBook, and then Control T for Windows. So example is i-move natin siya sa center. Yan. So meron kang guide pag lalabas tong itong purple colored na grid, yung itong line, ruler. So yan pong guide natin, meaning nasa center siya horizontally, itong isa naman vertically. So like, oops, so okay, that's wrong. Hold. So for example, lalagay natin siya sa pinakagitna.
Okay. Yan. So, nasa gitna na siya. And then yan, gusto natin magdagdag ng text. Example. So, dadagdag tayo ng text. Paano ba magdadagdag? Magta-type dito. So, gagawin natin is, ulit, gagawa tayo ng, pwede tayong dumiretso dito din sa typing. Pag i-click niyo yung type, horizontal type tool, pag i-click niyo siya dun sa document, like ganyan, yan, mag-create siya ng layer, new layer dito, yung type, ano tawag nito? Typing layer or text layer. Yan. So, yan, lalabas na yan. Tapos kung ano mo siya, i-edit mo na siya, control, tatagalin natin yung ano niya. Sample. For example is, ang pangalan ng robot na ito is MS06 Gundam Zakutsu. Anyway, ang Gundam na ito ay pag-aari ni Tatay's project. Magkasama kami dito sa trabaho at meron din siyang YouTube channel. Pwede niyo rin bisitahin ang channel niya. Ang pangalan niya ay Tatay's Project. Marami din siyang mga contents doon like pag-aalaga ng ibon, mga pets, at saka paggamit ng mga carpentry tools at kung ano-ano na lang. So for example, gusto natin siyang i-adjust yung text. So Command A or Control A. Like ito, day 2, okay na ko dito. Day 2. Yan. Tapos dito tayo sa like heavy ang gagamitin ko. Tapos gusto kong i-increase yung laki ng text like 24. So adjust natin siya ulit dito para sa loob siya ng box. Dikita mo lahat. Yan. So pwede mo siyang palitan yung text. Gawin mo dito sa color picker. Anong gusto mo na kulay. Like, okay, let's make it green. One of my favorite colors. Okay. Yan. Sample color green. And okay ka natin sa color. Hit okay. So pwede mo siyang ilagay kahit saan dito sa the document. So like yan, okay na tayo dyan. Tapos automatic nagre-rename na rin yung yung file dito. Tsaka dito sa adjustment nagre-rename na rin siya. So ano pa bang pwede natin gawin dito? Example, maglalagay pa tayo ng kulay. Maglalagay pa tayo, lagyan natin ng parang red dito sa likod ng robot. Parang ano lang, pang attention. So for example, gagawa tayo ng new layer. Ito new layer. So lagyan ito ng red paint. Gagawin natin dito. Lalagyan tayo ng red paint dito. So pupunta tayo dito sa ating, para makulayan natin itong layer na to. Kukuha tayo ng brush dito sa brush tool. Tsaka pipick tayo ng kulay ngayon. So okay, so lalabas na rin itong options ng tools dito. So like dito to yung laki ng pixels na covered ng tool mo. So pwede mo siyang i-slide down or i-decrease in size dyan. Okay, so for 2,000, 1,000, click enter para mawala. Yan, sa 1,760. Tsaka dito sa color picker sa baba ng tools, ito red ang kulay. So okay na ako dyan sa red. Okay. Yan, pwede kayo pumili ng gusto ng kulay. So like ito, push. Okay. So masyado siyang red. Ano bang gagawin natin para labas mo natin yung brush tool. So nagagawin natin dito para
mabawasan kung kulay na red. So punta tayo dito sa opacity naman. So like ito opacity. Babawasan kung babaan yung kulay red. So let's decrease the opacity. Yan. Oops. Let's say 8% or 8%. Oh, yan. So parang may background na siya na. So pwede din natin siyang i-adjust yung ilagay natin sa medyo taas pa na party yung red. Yan. So pwede siyang i-adjust. Oops, no. Why? Should be there. No. Yan, okay. So, okay na tayo dyan. For example, okay ka na dyan. So, yan na. So, marami ka pang pwedeng gagawin dito. La. Okay, kalas. Done. So for example, magdadagdag ka pa ng another document photo na naman. So, ganun pa rin gagawin mo. Example, dadagdagan pa natin to ng iba pang ng robot, ng isa pang back view na robot na. So, ganun pa rin gagawin. So, punta ka lang dito sa new layer. Yan. So, tsaka punta ka dun sa file. Yan, place embedded. Nalokit mo yung file kung saan kalagay. Nandun yun sa dito na folder. Ito yung back view niya. Tagal ko na itong ginawa before. Practice lang. So like i-adjust natin ito yung back view ng robot natin. May Zako. Okay. So kapag yan. Oops. Diyan natin siya ilalagay. Kapag okay ka na sa location niya, check. Click nitong check. Finish. Kalas. Done. So, gusto nating ilipat itong whole body. So, punta ka dun sa layer ng whole body. At saka, Command T or Control T or i-click mo yung photo, i-move mo siya pareho lang. So, i-move natin siya kaunti dito sa kaliwa para makita yung back view niya. So, yan. So, punta tayo ulit. Kapag okay ka na dyan, click check. Okay. So, punta tayo ulit doon sa new. So, ito din po, kung ano yung nasa itaas na layer, yan po yung mangigibabaw palagi. So, kung ano yung nasa ilalim, yan din. Yung halimbawa, i-move mo itong photo natin dito. Example ito. Move natin siya dito. So, matatabunan itong whole body. Yan. Pero kung nasa baba itong back view, tatabunan naman siya ng kung magkaano sila. I mean, in the same location sila. Ang tatabunan naman is itong back view. So, ganun lang siya. Pwede mong ilipat-lipat ito mga layers. Papakita ko sa inyo mamaya. So, like ito, si-select na naman tayo. Select subject. Make sure na nandun ka sa layer pa rin ng back view kung ano yung siniselect mo na subject para yun yung masiselect niya. Yan, takes time. Okay yan. Ito maganda to kasi nasiselect agad niya. So punta tayo dito ulit para tatanggalin natin yung mga ito. Kasi kung hayaan mo yun, mawawala yun. Pasama yun sa mask. So like ulit, dito tayo sa mask, click siya. So yun na, nawala na yung background niya. And then gagawa tayo ulit ng adjustment layer para masyado siyang gagamitin natin itong brightness. And then i-click natin siya para doon sa subject of effect. I-auto ko na. Yes. Okay, let's settle to that. Okay na yan.
gagamit tayo ng curves to add some effects. Click pa rin natin siya. Click natin ito. At saka babaan natin yung shadow. Okay, ganyan. Good. So, yan. Dito sa layers is, kung gusto mo mag-delete ng layers, madali lang din. So, like, pindutin mo lang to. Halimbawa, gusto nating i-delete tong brightness and contrast. So, punta ka lang dito sa brightness contrast 2. Click mo yan dyan. Yung buong ano. Kung gusto nyo tanggalin, pwede rin dito. No, mawala na yung effect ng brightness and contrast. Ito lang dito. Click and click. Pag i-click nyo ulit, itong parang eye icon is babalik na naman siya ulit. Kung i-unclick, tanggalin nyo siya, tanggalin nyo lang yung parang eye icon. Tapos kung gusto nyo naman siyang i-delete, bilis lang, click nyo lang yung backspace ng keyboard, yan, deleted na siya. Or else, pwede nyo rin i-undo para babalik siya. Pwede nyo rin siyang i-drag dito sa bin trash sa baba. For example, ito, i-drag natin siya doon. Ouch. So, deleted na rin siya. So, undo, balik ulit. Yan. So, madami pa dito. So, like ito, marami ka rin ano dito sa, like ito sa blending options dito. Meron ka rin pagpipilian. Like, itong sa layer na ito, example sa curves, sa brightness, example sa brightness. Ang pipiliin mo dito is, example is, luminosity, color, saturation, hue. Makikita mo rin ang effect agad kapag i-click mo siya. Yan, exclusion difference, hard light, dim light, linear, vivid, overlay, lighter, linear, color, screen, yan, lighten, darken, linear, color, multiply, lighten, dissolve, at normal. So, I think may maganda dito. Itong color dodge, pero hindi siya masyadong kita. Sobra naman ito. Light color. Let's see. Between normal and lighter color. Yeah, let's see. Let's go for lighter color maybe. So, yun na siya. Kung gusto nyo pang magdagdag ulit ng text, punta kayo dito. Like, dito. Lalagyan natin siya dito ng sa baba. Nangyari. Front. Wala. Undo naman natin. Undo. Something is wrong. Delete naman natin to. So, yan lang. So, basically, yun yung ating layers. Meron lang kayong maintindihan. So, kayo nang bahala mag-improve sa explore nyo lang yung Photoshop dahil madami pa kayong magagawa sa Photoshop. So, sabi ng Photoshop is ang limitation ng Photoshop is nasa inyong isip lang. Kundi dahil napakadami pang pwedeng gawin dito sa Photoshop. So yun lang po, sana meron kayong natutunan sa ating tutorial for this today. And then if you want to save your work, you can go to file, save as. So you can save it as the Photoshop file or a JPEG or export to JPEG. But for now, let's save this as Photoshop. So save natin dito sa ating understanding layer folder. Save. So anytime na gusto nyo siyang balikan para i-edit pa, mabalikan nyo na lang siya. At kung gusto nyo naman siyang i-export as JPEG na, pwede rin kayo dito sa file, export as. Takes time.
So like ito, embed color profile para mas maganda daw sabi nila. Ito. I-click mo yung embed color profile. Tapos oops. Bakit na? Click ulit. Yan. Tapos export. Understanding layers. So dito ako sa MS Zakutsu. Then or Zakutsu. Yung pangalan niya. Save. Export. So, yan. Ayan, naka-export na yun. So, makikita na natin yun doon sa ating file. Papakita ko lang sa so ito na yung JPEG file natin. Yan lang. So, that's it, Pansit. Thank you sa inyong pagsama sa aking mahabang tutorial. Maraming salamat. Take care. Bye-bye.